Magandang hapon, kabisyo. Kasama mo ang Basa Princess DJ Rocky Tera. This is Top Secrets. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng we listen and we don't judge culture. At sa pagkakataong ito, meron na tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang hapon. Hi, magandang hapon. Anong pwede naming itawag sa'yo? John, John, ilang taon ka na? 35. 35. Sang lupalop ka naman galing, John? From Manila lang din. From Manila. Alright, John, di na ako magpapaligoy-ligoy pa dito ha. John, 35 from Manila. Ano ang top secret mo? Nagpanggap ang jowa ko na mahal niya ako pero may mahal palang iba. Nagpanggap ang jowa mo na mahal ka niya pero may mahal pala siyang iba. Tama ba ako na Oo. pagkakarinig? Yes. Kwentuhan mo naman kami dito, John. Bakit ganun? Paano mo nahuli? Anyari? Well, paano ko ba umpisahan? Well, nagpanggap nga naman siyang, kala ko jowa ko talaga. Yung pala, may pinagsasabay na siyang, ibang guy sa akin. Wait lang. So, John, paano muna kayo nagkakilala nitong babaeng to? Well, nagkakilala kami dito rin with my friend. Sa isang friend ko, nagkakilala kami. Mhm. Pinakilala lang din niya sa akin. Tapos, ayun, getting to know. Nagandahan ka sa kanya. Oo, maganda talaga siya. Sino ka mukhang Kaya nga artista? nahuli ako eh. Oo, kaya nga Nahuli ka, tayo. nabighani ka sa ganda niya. May kamukha ba siyang Nabighani. artista? Oo, may pagkayasi pressman. Yasi Pressman. Eh, ikaw, John, Yes. sinong kamukha mong artista? Sabi daw nila, TJ Monterde daw. TJ Monterde. Wow. So, Yasi Pressman, tapos TJ Monterde. Ganon yung peg ng love team ninyo. Okay. So, nagkakilala kayo through a mutual friend and then nagkagustuhan kayo. So, mahaba ba yung Yes. ligawan? Actually, hindi. Mabilis lang. Talagang nung in-invite ko siya sa Baguio. Tapos pumunta kami ng Baguio. Tapos nagkaroon na ng spark agad, kumbaga. Yun pala, well, may plano na pala siyang ganun. Gusto niya na pala agad akong jowain. Kasi nga parang may plano lang daw din siya dito sa Manila para mabuhay or matulungan niya lang ako. Matulungan, At saka matulungan ko lang siya sa mga needs niya, ganyan. Ah. Pero hindi ko alam na meron din pala siyang iba sa Mindanao. Kasi taga Mindanao siya eh. Taga Mindanao siya. Bali, bakasyon lang talaga siya dito Mhm. sa Manila. Nung nakilala ko siya, naghahanap lang ng trabaho, ganyan. Mm-mm. Gusto lang niyang mag-explore or Mm-mm. something. So Para- parang ang dating, etong girl na to, na kamukha ni Yasi Pressman, juwang-juwa na siya. Ginawa Parang ka niya, ganon. Ikaw gusto mo na Oo. rin naman nung time na yon, ganon. Yes, oo. Kasi parang Mm. tagal ko na ring single eh. Parang umabot na 5 years din ako single kasi talagang more on career ang focus ko. Mm-mm. Pero unexpectedly may dumating talaga which is siya. And then nagkaroon kami ng vibe. Mm-mm. Ayan, naging okay yung ano namin, yung Mm-mm. talagang relasyon namin. Mm-mm. Talagang may click ba? Mm-mm. Ganun yung nakita ko sa kanya. Nung sa Ganun yung naramdaman ko. unang parte ng relasyon ninyo, ano ba, may mga nakita ka na bang red flags na in-ignore mo? Oo. Nung time na actually sila mama na nakakapansin na minsan nagtasara ng kwarto niya, ganyan. Kasi na-meet niya na yung parents ko noon eh. After na mag-Baguio, nag-Ilocos na. Nung nag-Ilocos, nakilala niya parents ko. Tapos may mga time na minsan pupunta siya sa isang gilid, may kakausapin siya, best friend niya daw, ganito, ganyan. Tapos ilalak niya yung pinto. Ganun. Sobrang napapaisip na ako. Sabi ko, bakit ganun? Sabi ko, kailangan pa ilak. Mm-mm. At kilala mo ba yung best friend na tinutukoy niya? Nakilala ko afterwards, nung bumalik na kami ng Manila. Oo. So Tapos meaning, ito pinatuloy na. mo itong girl na to doon sa bahay ninyo sa Ilocos, tama? Yes, kasi after nun, parang nagka-okay na kami. Parang, ang bilis talaga. Parang, 1 day pa lang, 2 days pa lang. Parang kinukuha niya na yung loob ko. Mm-mm. Oo, parang
ano na, parang alam niya kung paano ako kilitiin, alam niya kung anong gagawin niya, ganyan. Mhm. Kaya parang ako, nakuha niya agad talaga yung loob ko. Kinilig ka? Oo, syempre naman. Naihi ka, Kilig gano'n? ng, ha? Naihi ka? Na, on the way na rin. Pwede rin na iba naman. Pwede namang iba, medyo may lumabas, gano'n, hindi natin alam. Hoy, hapon na to. Hapon yung programang to, hindi po gabi, ah. Hindi ba gabi? Hindi ba gabi? Sorry. Ihi na lang, ihi na Oo, lang. naihi ka sa Ihi na kilig, lang. oo. Naihi lang. Mahirap Oo. na. O Mapunta tayo tapos, dun sa iba. so naipakilala mo, nahuli niya yung loob mo hanggang sa ano na yung ano pa yung mga nakita mong red flag sa kanya? Bukod sa nagtatago siya sa isang sulok, naglalakba ng pinto para lang may kausapin. Well, on part of that, wala pa naman. Yun pa lang. Medyo parang hindi pa naman ako masyadong nag-aano sa kanya. Mm. Nagda-doubt pa na minsan. Pero sinasabi niya nung time talaga, meron siyang ex. Na sinasabi niya ex niya. Na kinukulit daw siya, Mhm. gusto siyang balikan, Mm. inaano siya, parang bakit hindi pa siya bumabalik, bla bla Mm. bla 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 bla, ma-miss na daw siya. And then at that time, umuwi na kami ng Manila. Bigla na lang may nag-message Mhm. na isang guy na pre, ganito. Ako yung boyfriend niya sa Mindanao, bla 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 bla. Yan. Gumanon, mayroong biglang nag-message So ng may ganun. isang lalaking nag-message sa'yo at sinabi sa'yo, mahangin lang dyan sa part mo ha, in fairness naman ha. Sorry. Ano ba, may electric fan ba dyan? Patay mo muna yung electric Papatay fan. ko electric fan. Hindi ko, Medyo mahangin sa hindi ko medyo alam kung mayapang sa hinihingahan mo ko o ano. Malapit ko na maamoy yung hininga mo, ha, Jan? Delikado Okay. tayo dyan. So, Jan, may lalaki nag-message sa'yo at yung sabi dun sa message ay siya yung boyfriend nitong girlfriend mo. So, alam niya na magkarelasyon kayo kuno. Yes. Ay, yung lalaki? Oo. Hindi. Hindi niya alam. Parang, ang nangyari kasi, nagkakaroon kami ng My Day, nagma-My Day ako, ganyan. Mm-mm. Ngayon, parang nakita niya yata na nagkikita kami ng girl. Mm. Tapos, ang sabi naman sa akin ng babae, na ex niya daw yun, na makulit, na nakipag-break na daw siya. Pero nangungulit pa rin. So, sino pinaniwalaan mo? Yung guy o tong If girl? obsessed or something, ganun yung approach ng lalaki. Kaya naisip ko baka obsessed lang, ganito, ganyan. Pero, nagkakaroon na rin ako ng doubt, bakit? Ba't may ganito? Sabi ko, kung wala talaga, ba't hindi na lang tumigil tong lalaki? Mm-mm. Ganito, ganyan. Ngayon, ang sinabi sa akin ni girl, wag ko na daw pansinin. Wag ko na daw replyan. Mm-mm. Siya na daw ang magre-reply at siya na daw makikipag-usap. Mhm. Doon na ako nag-doubt. Yan. Doon na ako nag-start mag-doubt. May doubt na rin ako, parang mataas na yung percent. Nung una 10% to 20% na. Okay. So, anong ginawa mo noon? Nung nag-doubt ka na parang bakit siya yung magre-reply at hindi ikaw? Nireplyan mo ba yung guy? Hindi ko ni-replyan. Parang kasi nautusan na ako ni ex nun na parang wag ko nang replyan, ganyan. Yun na, doon ng time na rin na yun, namamanipula ako. Hindi ko na alam kung tama na ba yung ginagawa ko, dapat ko na ba siyang sundin, kasi parang may gulo nang nangyayari. Mhm. Parang ayoko sana maging involved kasi hindi ko naman alam kung sino ba talaga siya. Kasi nga, kakakilala lang namin So, ano tong Kaya- gulo na to, if you don't mind me asking? Yung gulo na, yan, yung mga messaging na tigilan mo na yung ex ko, ay yung girlfriend ko kasi meron siyang boyfriend dito sa Manila. Mabait pa naman makipag-usap yung guy. Hindi naman siya yung parang war freak na nagwawala or something. Boyfriend Kasi nasa sa Mindanao Mindanao. Kumbaga yung Oo, guy na to, nasa Mindanao. Tama? Yes, yun. Which is, inasama rin ng dulo, nalaman ko na boyfriend niya pala talaga yun. So, paano mo nalaman na boyfriend niya talaga yung nag-message sa'yo na boyfriend niya raw? Kasi ito yung nangyari. Ngayon, nandun na kami sa part na nag-uusap na kami. Napag-usapan na namin yun. Ang nangyari, nabuntis ko siya. Nangyari kasi na sinabi niya sa akin, nabuntis siya nung nag-Ilocos kami. Nagbigay siya ng proof sa akin, nagbigay siya ng ganito. Ayun, parang ako, sabi niya, uuwi muna daw siya ng Mindanao, aayusin niya muna lahat. Tapos, babalik siya dito sa Manila. Kaya parang ako, nagtiwala naman ako kasi nga buntis siya.
na parang ako, papanindigan ko naman eh, kung kaya ko Uh-huh. eh. Wala naman So, akong, sinabi sa'yo ng girlfriend mo that time na buntis siya. yes. Oh, okay. Kasi So, habang kahit, nangyayari pa yung ganun, oo. So, nandun yung doubt sa isip mo, pero dahil parang mas nangunguna yung pakiramdam mo na gusto mong magpakama at panagutan kung ano man yung nabuo ninyo, kumbaga, nag-hold on ka pa dun sa kanya. Tama? yes, oo, ganun yung nangyari. Parang nag-ano pa ako, sige, maniniwala ako sa'yo kasi naniwala din ako may pinakita kang proof na nabuntis ka, meron Ano ba kang yun? pregnancy test. Meron siyang Ganyan. ultrasound? Yes, meron. Kasi noong time na yon, um, actually, yung pregnancy test lang. Yung ultrasound, doon niya na pinaayos sa Mindanao. Tapos nagsisend na lang siya sa akin ng Telegram or messenger, ganyan. Pero at the same time, minsan, binablock niya ako kapag in case na biglang mangungulit daw yung ex niya, ganyan. Na which is, boyfriend niya pala, hindi ko alam. Mhm. So, Ganun anong yung nangyari. turning point dyan? Like, napatunayan mo ba? Nabuntis talaga siya? And, anong nangyari along the line? Well, I check sa ibang mga doctors na kakilala ko, ng mga second opinion ko, sabi niya, na bakit ganyan siya magpakita ng ultrasound? Minsan malayo, minsan sa picture, hindi niya pinapakita ng close-up. Saka hindi kami nagtatawagan kapag nag-update siya. Puro picture. Doon ako na paisip na, ay, something's wrong, sabi ko. Mm. Parang niloloko ko nito. Kasi nakikita ako din kasi, biglang nagme-my day na siya. Mm. Mas proud siya doon sa guy na na lalaki. Tsaka okay sila kapag nandoon. At ang sinasabi niya sa akin, pinapakisamahan ko na lang kasi nga hindi pa kami tapos sa business namin. Biglang may mga ganun namang additional information So, na ibig kailangan niya sabihin, para John, tapusin yung business. nagkakasama sila nung guy sa Mindanao, tapos Yes. nagpo-post pa Oo. sila sa social media. Tapos lumalabas pa sila ng ng mga kung san-san with the Tapos habang car. pinangahawakan niya, yung sinasabi niya sa'yo, buntis siya. Yes, yun. John, may Na pinapadala ka parang ba dito sa girl na to? Na pera? Para... wala. At that time, Mhm. wala pa. Kaya nga ako, nung time na yun, tiwala ako kasi wala naman siyang hinihingi eh. Mm. Wala naman siyang binibigay na, wala naman siyang pinapa-provide pa sa akin. Parang sabi niya kaya niya naman. Pagbalik mo na lang dito, pag naayos ko na tong sa Mindanao, ganyan sabihin niya. Pero saka na lang daw ako humingi sa tutulong sa kanya in case. Mhm. Parang ganun. Basta at that time, puro lang, update lang, ganun. Pero wala pa akong binibigay or any provide something. Mhm. Kaya nagtitiwala ako kasi nakukuha niya pa rin loob ko kasi naniniwala ako sa kanya. Mm. Kasi nga wala naman akong binibigay. Wala naman siyang hinihingi din. Yun. At the time, bumalik dito sa Manila. Yan na. Pinapaniwala niya pa rin ako na wala yung ex na yun. Ako naman naniniwala pa rin kahit nakikita ko na sa harapan ko. Mm. Kahit naloloko na ako. Feeling ko hindi pa rin ako naloloko kasi baka wala lang. Mhm. Yeah. And then, So, times paano- goes by. Yun. Paano na, Ganun. nagpa-check up ba kayo together sa isang OB? Oo, merong isang beses. Mhm. Pero, at that time, doon na nangyari yung nalaglag na daw. Sabi niya, nalaglag na. Nung bumalik siya, sabi niya, nalaglag daw yung baby. Biglaan. Naramdaman mo nun? Naniniwala ka ba sa Siyempre, kwento niya or parang may part of you na nanghihinayang dun sa buhay? Both yan. Siyempre, nangihinayang at the same time, parang sa buhay ko, parang meron akong parang hindi ko na alam kung tama pa ba to o hindi. Ganun eh. Sakit na ako eh. Mm. Parang nasaktan na nga ako doon, pinawala lang naman ako, okay na naman, babalik ka dito, tapos biglang sabihin mo nalaglag. Na wala ka man lang basta-bastang proof or something. Mm. Sinabi mo na lang nalaglag, and then nung nagpa-check up kayo, pinakita mo sa akin negative na nga. And then sinabi niya sa akin doon na wala na daw sila nung bumalik na siya dito. And then, what did you nangyari, say? Anong sabi mo? sabi ko, sige, try ulit natin, subukan natin.
Sabi ko, wala naman, siyempre, mahal naman kita eh. Okay lang naman sa akin yun. Titingnan natin kung kaya pa. Mhm. Bukan natin kasi nandito ka na eh. Naniwala ako na bumalik ka. Mhm. Mm. And then all of a sudden, si Guy pumunta na ng Manila. Dumiretso na dito sa Manila, Mhm. pumunta sa apartment Kaninong apartment? niya. Mhm. Doon na tumira. At paano mo nalaman na doon na tumira yung guy? Kasi nangyari naman ito, nung dumating, sabi niya, hinahabol na naman daw siya. Kinukulit na naman daw siya. Mm. Eh di ako naman si tanga, Mhm. black na lang muna daw ako. Black muna kita kasi pag nakita to mag-aaway, magkakagulo, ganito ganyan, ganito ganyan. Ako kasi ayoko ng gulo. Mm. Parang ayoko ng, kung gusto mo talagang ayusin, sige pagbibigyan kita. I think my part naman as 35 years old, marami na lang experience eh. Kaya parang ako, natututo akong mag-umintindi sa mga Mm. ganyan. Okay. So, Parang John, hinahayaan ko lang. tinuloy mo ba yung pakikipagrelasyon mo dito sa girlfriend mo na ito or nakipaghiwalay ka na nung moment na dumating na talaga dito yung lalaking sinasabi niyang ex niya pero nagpapakilala sa yung lalaki bilang Oo boyfriend niya? naman, noong time na yun, sabi ko, ay hindi na to, lokohan na to. Sabi ko, Mm. hindi na to tama. Sabi ko, pinagbigyan na kita, ilang Mm. beses na. Tapos, biglang makikita ko pa na sa apartment, natutulog, kung ano-ano pang ginagawa niya. Tapos bigla mo ko ibablock. Sabi ko, wala na. Sabi ko, tama na. Sabi ko, ano na to? Mm. Masyado ng lokohan to. Mm. Sobrang saktan na ako. Mm. Sobrang grabe na yung nangyayari. Hindi ko John, na di mo ba kaya. naisip na na samahan sila dun sa apartment? Ay, wow! Yung parang Sharing kami. gusto mo share tayo para wala tayo, parang ambagan tayong tatlo, gano'n. Oh, uy, yung tilapia, lutuin mo na. Ako yung kaldereta, ha? Tapos Gano'n, ikaw, okay, upo ka lang dyan. kanin. Kaming dalawa, ha? Magluluto para sa'yo, ha? Tapos may Ang hawak galing. kayo parehas na Na, nakutsilyo. tapos siya yung nagtuturo, hindi, siya yung nagluluto ng embutido. Okay? Oo. Nakakaloka. Tulungan Okay. kami magluto. Parang camping ba? Okay. So, John, natapos yung relationship nyo nitong girl na to. Tama? Yes. Tapos Mm. naman. And, Well, and tagal na rin naman niya. kumusta ka ngayon? Sobrang happy. Ang daming bagong blessing na dumating. Sobrang nakakatuwa kasi hindi ko rin in-expect na may mga darating pang ganito. Mm. And Dati, akala ko tapos na. and anong Burnout na natutuhan rin mo sa dun trabaho. sa relationship mo? Yung natutunan ko talaga is huwag magmadali sa relasyon. Yung kahit meron ng pinapakita, kahit napakaganda pa niyan, pinapakita sa'yo na kahit isang araw pa lang, pangalawa na parang may something na pinapakilig ka na or something. Lalo na babae. Sabi ko, syempre musi naman talaga ang babae. Dapat pa-hard to get talaga for me. Kaya kapag yan, pa-hard to get yan, ibig sabihin kinikilala ka rin yan. Gusto ka rin yan bago siya magano. Pero ito kasi, grabe eh. Talagang agad-agad. Diba? Parang gusto agad akong jowain. Kumbaga parang may plano sa akin. Parang may gusto sa akin mangyari. Parang gusto niya o gagastos na sa kanya in all, ganyan. Kasi ganun yung nangyari sa dulo. Kaya nung tumigil na ako. Kasi yun na, nag-uumpisa na yung gastusan. Ganyan. Kaya sabi ko sa natutunan ko dito, huwag magmadali. Huwag lang magmadali sa relasyon. Well, talagang date muna, getting to know each other. Tuloy-tuloy lang yung flow hanggang kung gusto pa rin ng guy, ay ng girl, nagugustuhan ka talaga. Babalik at babalik naman yan, makikipag-date naman yan eh. Talagang nandun naman yung willingness ng partner mo, kung siya talaga yung magiging partner mo, na tuloy-tuloy lang yung relasyon. Kung gusto ka talaga niya, nang walang kapalit, kumbaga. Ayun. Kasi ngayon naman may dinedate na rin naman ako. Ayun! Pero na rin naman, parang getting to know lang. Hindi pa ako umaamin kasi gusto ko talagang parang Nadala ka? paunti-unti. Nadala ka dun sa relasyon mo dun sa girl na yun na kamukha ni Yasi Pressman? Yes, oo. Ikaw naman kaya, may pagkayasi Pressman eh. May pagkayasi na may dagdagan ko pa, Zainab. Parang pinagsama. Wow, Zainab!
Oo, kasi Bombayan may pagka-Bombayan talaga. Iba ka, Both iba yung, yun 'di ba, Bombayan yung oo, face nila. iba yung tama Yeah. mo dyan dun Siguro nung time din na yun, baka juwang-juwa ka rin. May gano'n din, may time din na gano'n parang gusto ko ma-experience kumbaga kasi well, I'm a varsity kaya talagang masyado akong seryoso sa mga badminton ko, ganyan, Oo. mga Uy, sport ko, badminton ganyan. pala yung mo, sport mo. Yes, oo. Dapat Kaya nung nalaman mo na na pinagsasabay pala kayo, ini-smash mo, 'di ba? oo, matinding smash talaga 'yun, napakatindi. Charot lang, with that. May gusto ka pa bang sabihin, John? May gusto ka bang sabihin para dun sa ex mo, dun sa lalaki niya, o para sa sarili mo? May gusto ka pa ba Eh, idagdag? mag-enjoy na sila sa life nila, wala namang problema. Well, minahal ko pa rin naman yung tao kaya I guess napasaya niya pa rin ako, natuto pa rin naman ako sa kanya, malaking tinututunan. Kaya thank you pa rin kasi natutunan ko sa kanya kung paano 'wag magmadali, Mm. 'yan. Yun. Kaya ingat pa rin siya sa relasyon nila, Mm. wala naman akong grudge. Baka I think nung una, pero ngayon wala naman na. I think okay lang yun. Kaya ingat siya kung saan siya napapadpad, kung sa Mindanao or sa Manila siya. Yun lang naman yun. Yun po, ang Yan ating lang. top secret share, John 35 from Manila. Thank Maraming you. salamat, Thank you, John, thank sa iyong you. pagbabahagi ng top secret. Yep. At in fairness, ang dami po nang nating natutunan, no? Doon sa top secret na ibinahagi sa atin ni John, na huwag magmadali. Kasi kapag nagmamadali, mas nagkakamali. At sa mga kabisyo natin out there, ng mga babae, no? Mas okay daw yung pa-hard to get ka. Alam mo, may nabasa nga akong quote about doon yung be like a butterfly, beautiful to see, but hard to catch. Oh! Yung iba kasi, parang hindi butterfly parang halaman lang dyan sa gilid-gilid mo. Diba na tinatanggal-tanggal lang basta-basta. Nagpapapitas-pitas lang basta-basta. Oh. Ay nako, bigyan po natin ng halaga ang mga sarili natin. At kapag may nakita tayong red flag na sa isang tao, mag-research tayo. Alamin nating maigi kung eto ba ay totoo o hindi. Tsaka, alam mo kabisyo, mahalaga talaga yung pag namimili ka ng taong mamahalin o pipiliin ng taong kakarelasyonin, alayan mo din talaga ng oras Tsaka magtanong-tanong ka sa mga tao sa paligid mo. At wag na wag mong ibabaliwala yung instinct kung tawagin nila. Kasi, yan yung magsasabi sa'yo kung meron kang dapat questionin sa isang tao. Yung instinct po natin, it's God's gift. Ito po ay regalo ng Panginoon sa ating lahat. Nasa sa atin lang yun kung pakikinggan natin o hindi. Kaya nga may mga tao na rin na magsasabi sa paligid natin, ay huwag ka na dyan kasi ganito yan, gano'n yan. Pero tayo hindi pa rin maniniwala kasi nga nabubulag tayo sa naipapakita ng ibang tao. Lalong-lalo na yung mga taong magaling magmanipula. Tapos ikaw, funny ka. Funny walain. Pag gano'n ang kombinasyon ng couple o ng dalawang tao, ay perfect combination for a disaster and a heartbreak. Ay nako. But anyway, kabisyo, maraming salamat sa inyong pagtutok. Nakasama po ninyo ang Basta Princess DJ Rakitera. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Metro's #1 Love Radio. Basic!